ano lang natin, no? i-refresh ko lang yung inyong mind regarding doon sa number one sa integumentary system. So the integumentary system is the largest organ in the human body. No? So in the human organism. Basta pagka sinabing largest organ, it automatically pumapasa isip natin dapat integumentary system. Ang kanyang major functions are it serves as the physical barrier Ibig sabihin pinoproteksyonan niya ang, ang ating katawan mula sa mga outside or external forces, prevents water from leaking, iniiwasan yung pagtagas ng water sa ating katawan, prevents the ent entry of bacteria, and these are the harmful bacteria, protects our body from the ultraviolet rays, maintains the body temperatures and serves as our sensors. So siya yung As actually say yung naka-embed yung mga sensor, sensory, yung neurons sa ating katawan na nandiyan no pinamamahayan sa ating integumentary system. So the major major components uh if we look at our manual ay dalawa yung nakalagay kay DOS but uh, to some literature actually tatlo yan, no? We have the epidermis which is the outer layer, the dermis the true skin. Ika- nga? and the hypodermis. No, so the si hypodermis mostly it ito, ito ay made of the adipose or fatty tissue. Pero sa ilalim ni hypodermis nandoon pa rin naka nananalaytay nana na, yung ating mga mga veins at saka mga arteries no and other parts ng ating katawan. Okay? The keratin is the protein found in tough layer of the skin lalo na sa ating mga palad at sa ating mga paa. No, yung mga makapal na bahagi, uh, sa Bisaya ang tawag na natin yata kubal, no? Tama ba? Kubal, yung gano'n, yung makapal, no? And then the melanin, ito naman ay responsible sa pag ng color o ng pagbibigay ng kulay ng ating mga balat. Okay. So, ayun po. Ang sunod naman, aralin natin konti yung sa circulatory system. Okay, the circulator, circulatory system is made of three major parts or major components. It is the heart, the blood vessels, and the blood. No, so yung heart natin kasi laki ng ating fist, located behind the sternum, sa ating breast breastbone, and inclined towards the left. Okay, so ang sinisirculate niyan ay dugo at kasama na rin yung lymph no so ito ay ito ay relentlessly working throughout our lifetime since we are born hanggang sa tayo ay mamatay yun yun no yun yung yun yung maging huling sandali na kung saan ito ang puso natin ay tumititibok okay Tandaan natin, mayroong apat na components ang ating dugo. We have the red blood cell or the RBC, the white blood cell or the wbc the platelets and the plasma and plasma protein okay si red blood cell siya yung major na carrier ng ating oxygen oxygen nutrients water and so on si white blood cell ang kanyang may pinaka main function is siya yung tagadala ng mga antibodies natin no yung mga mga uh, chemicals sa katawan natin that helps combat diseases Okay, si plasma naman responsible siya sa tinatawag nating blood clotting. Kapag tayo mayroong open wound, nagkakaroon si si plasma ang ano siya no, uh, uh, nagkukos siya ng ng paninigas ng mga ng mga buto, I'm sorry, ng mga bo at ng ng uh, blood and then yun, yun yun nagkukos ng clotting. No, ibig sabihin sinasarhan niya at iniiwas tinutulungan niya maiwasan ang pag danak ng dugo, no? Babawasan na pag-spill over ng dugo. And then, si plasma protein naman, ayun, uh, katulad nung nabanggit kapon, si plasma protein ay mostly made of water component. Water, 90%. And then, oh, and then, daladala na rin dyan yung mga ibang nutrients na kailangan ng ating katawan. Okay. So, Okay. Ito naman tingnan natin yung circulation ng dugo, no, sa puso ng tao. So tandaan lagi natin ha, uh, if you aspire to be top nature ng oral and practical exam, ito yung pambato natin, no. Ito yung ito yung uh, key factor para pwede kayo mag sa oral and practical examination. When you try to explain and uh, explain it very well yung circulation ng dugo sa katawan ng tao no? So, ang, ang dito makikita natin roughly lang makikita natin na ang dugo na papasok sa ating katawan sa pamamagitan ng superior vena cava at saka na inferior vena cava. Okay? Lulusot siya diretso de doon sa right atrium and then dadaan siya sa tricuspid valve. Ang purpose ng valve ay para pigilan yung backflow ng dugo and then that diretso siya sa right ventricle and then from the right right ventricle ipupush siya palabas no through the pulmonary artery as the word itself says pulmonary meaning lungs so pupunta ang dugo doon sa lungs at magkakaroon ng tinatawag na gas exchange wherein yung dugo na lumabas dito sa ating uh, right right uh, right ventricle ay ay deoxygenated. Ibig sabihin kulang na, wala na oxygen. Magre-replenish na oxygen at babalik siya sa pamamagitan nitong pulmonary vein. Okay? Pagpasok sa pulmonary vein, auna una niyang kakatagpuin na kwarto ay yung left atrium. And then dadaan siya sa isang valve. Ang tawag ng valve na ito ay bicuspid valve. And then proceed siya sa ilalim sa left ventricle And then si left ventricle naman magpupus ng dugo papunta ito sa ating aorta. And then sa aorta, then it goes. No? magpapros na ulit siya sa ating katawan. So yun yung normal process ng ating dugo. Okay? So yun lang po yung mga dapat nating tandaan when it comes to the blood circulation particularly sa ating mga puso sa ating puso. Okay. Any questions so far? Wala. So tuloy tayo ngayon sa next na slide. No? We are going to be discussing about the lymphatic system. Okay. We will try our best na matakil natin yung lymphatic system, the nervous system, and the respiratory system. Pero I think, uh, I doubt kung ma-discuss natin yung respiratory system. Okay. What is the lymphatic system? Anybody? Kulani, What? sir kulani. No? So, yan ay isang component ng lymphatic system. Pero pag sinabi nating lymphatic, lymphatic system, ano yung dapat una nating maintindihan? Nagko-collect -co yan, eh. sir. Organs, sir. Organs. Organs. And, then? Uh, docks. ano pa? Ducts and nudes. Okay. So, yun yung mga parts, no? So, kung titingnan natin na may ang lymphatic system natin ay bahagi ng ating immune system. Okay? So bahagi ng immune system. Pero kung titingnan mo yung ating mga mga images and illustrations, almost si lymphatic ay halos kapareho yung dalo niya with the anong sistema yung ano niya, yung medyo kapartner niya dito. Circulatory, circulatory. system. Circulatory. Okay, tama. So, circulatory system. Okay. So, mamaya pag-usapan natin paano naging partner yung dalawa, no? Sa circulatory system sa kasi lymphatic system. Okay. So the lymphatic system consists of the organs, no? Uh the ducts and the nodes, no? So yun yung pinaka main component ng ating lymphatic system. Okay. Now, so dito natin makikita, ayan no? ito yung yung iba't ibang mga bahagi ng lymphatic system and then uh, you have here the organs the ducts later i eh, himay natin yan okay now so anong ginagawa ng ating lymphatic system okay. ang unang nating tandaan pero na nabanggit natin kanina si lymphatic system ay kapartner yan ng circulatory system okay so ano ginagawa ng blood ng heart sa ating blood, sinisirculate niya sa buong katawan. Okay? And then, ang kanyang pinaka-end point, ano yung pinaka-smallest vessel if you remember? Capillary. Capillary. So, ngayon, si sa capillary, di ba dito magkakaroon ng, ano yung eh, ng, uh, ng process wherein uh, magtatagpo yung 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 white ano tawag niyon yung dugo na galing sa puso at yung dugo na papunta doon sa ating puso, no, sa capillary. In the process, no, kung makikita natin yung capillary, 'di ba, maliliit na nets 'yan, no? Pagliliit siya ng mga malilinggit na mga ng mga, mga B cells. In the process of transferring all of these things, minsan tumatagas, no? May tumatagas na liquid. Hindi lahat na ibabalik sa system. Okay? So itong itong nadidrain na ito na tissue, itong ito nadidrain ito na liquid, ito ngayon yung uh, ano tawon nito, mga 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 proteins na mga fats na hindi siya na isama uli doon sa sistema ng ating blood circulation. Okay? Pero dito po makikita natin na itong leakage na ito, nandito rin uh, kabagit dito yung mga white blood cells no? And then ito yung ito yung nagco ngayon ng uh, makikita natin later on, ito yung mapupunta doon sa ating mga ducks na kung saan ay they are there ready at any given time para i-combat, no? Uh, gapiin ang mga harmful microorganisms. So ulitin ko, ang ating lymphatic system ay mga labat ito, ng no, mga drain ito ng mga liquid na hindi bumalik sa sa ano sa circulatory system although the lymphatic system will attempt to bring it back no idadala niya ulit doon sa ano idadala niya sa circulatory system pero since medyo malalaki yung mga fats yung mga proteins no yung mga debris na ito na sinasabi kaya siya na store siya doon sa iba't ibang organ sa ating lymphatic system para at any given time kasi composed ito ng white blood cell, in a given time, pwede silang lumaban sa mga harmful microorganisms. Okay. So dito no makikita natin dito. So ang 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 ang, ang mga liquid na hindi siya naibalik sa ating circulatory system ay sinasala dito sa lymphatic vessel at then meron din siyang sariling valve para hindi siya babalik no. Hindi siya mag-outflow, hindi siya mag backflow I'm, I'm I mean to say and then para magpatuloy siyang umikot at pupunta doon sa iba't ibang nodes ng ating katawan to be ready at any given time to combat harmful microorganisms. Okay. So ito yung mga uh, bahagi ng ating lymphatic system. We have the five lymphoid organs, no? So you have the tonsils dito sa ating badang lalamunan. And then the thymus dito sa upper part ng ating heart, we have the spleen dito bandang bahagi ng ating stomach no sa left side ng stomach, and then the no, uh, aggregated lymphatic nodes or nodules na sa intestine and the appendix. Okay. So, 'yun. Parang kulang. Okay. So the lymph, the lymph nodes, ito yung lymph nodes dito yung, 'di ba, yung 'Yung pag may sugat tayo nagkakaroon ng ano kulani, 'no? Nalala niyo 'yon? Pag may sugat ka sa kamay ang kulani sa kilikili o kung may sugat ka sa paa ang kulani natin ay nasaan? Ah, nasa hita? So singit po. Oh, nasa singit. Oh, hindi pala hita, nasa singit. Okay? Okay. okay? So, 'yun po, 'no? 'Yun po, 'yun uh, uh, the presence of that that means to be activated 'yung ating mga mga ano, 'yung ating mga Uh, lymphatic system, no? Activated 'yan. Ibig sabihin, may part ng katawan natin na mayroong mga may harmful microorganisms. Okay. So, ang spleen, ito yung kasinlaki ng ating katulad ng puso, kasinlaki ng ating kamao, yung spleen. Okay? So matatagpuan siya dito sa uh, malapit sa ating digest ano sa ating stomach, sa left side ng ating stomach. At ang trabaho po niya ay taga siya po yung mga nag-aalis ng na mga uh, worn out no ng mga worn out na red cells, mga bacteria and other cell fragments. So yung mga latak no, yung mga latak. So yun yung kanyang ginagawa. Uh, sinasala niya. Okay, the thymus which is above the heart as mentioned kanina, controls the development of the lymph nodes and the spleen sa yung main controller ng ating lymph node at ng ating spleen. Okay? So sa muli, no, ang lymph node natin, ito ay imbakan ng mga white blood cell at ang spleen naman, tagasala ng mga debris or ng mga waste material sa ating uh, lymphatic system. The tonsils, ito yung lymphoid tissue na matatagpuan sa ating lalamunan para siyang fork no, na nandito sa ating lalamunan. At ang kanya namang trabaho ay tagasala naman siya ng mga harmful na mga pathogens, ng mga harmful microorganisms na pumapasok sa ating katawan sa pamamagitan ng ating pagkain. Okay, so yun yung ano niya. So what happens if na overwhelm si tonsil, no? Dumami ng dumami yung mga pathogens, ng Mga harmful microorganisms. Ano napapansin niyo? Nagkakataon si tonsillitis po. Yes, nagkakaroon ng inflammation of the tonsil. Inflammation of. The tonsil. Oo, kaya ang tawag doon, oh, tama 'yung sinabi ni Mark, nagkaroon siya ng tonsillitis. So, ang ginagawa ng doktor kapag talagang ano na, malala na 'yung situation, anong tingin 'yung gagawin ng doktor? 'Di ba? Inaalis na 'yung tonsil. 'No? Inaalis kasi hindi na kaya eh no na, na ano na siya no na rotten na siya because of the presence of so much uh, pathogens no so if that happens mawawala na tayo ng tagasala ng mga harmful micro microorganisms sa ating bibig sa, sa pamamagitan ng pagkain ating kinakain okay uh, remark go ahead sir meron po ba tayong ano lymph nodes po sa kilikili Yes, oh, uh, Ah, kasama po 'yan. Well, uh, I'll try to check yung ating uh, image dito mamaya para makita natin. I'll check on that later. Remark. Okay. So, yung yung ating ano, the next the next uh, organ that we are going to discuss is the bone marrow. Ano si bone marrow? Ano ang role ni bone marrow? Si bone marrow ay ano po siya? Uh, isang bahagi ng ating buto na kung saan ay nandoon nakapaloob yung spongy tissue uh, na makikita sa center. Okay? Ano naman ginagawa ni bone marrow? Si bone marrow ang nagpupudos ng RBC o ng red blood cell, ng white blood cell at ng platelets na kinakailangan natin sa pagkontrol ng bleeding. No? Wait. So, ayun yung role ni bone marrow. No? Nandiyan siya. Uh, kung, kung kayo ay mahilig kumain ng bulalo, di ba? Minsan hinihigop natin yan. No? Yung, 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 liquid part na yon na yellowish part ng ating bone, ng buto, ng uh, baka, yun yung bone marrow. It also applies sa katawan ng, nat ng tao. So ulitin ko ha. The lymph organs, the five lymphoid organs are the lymph nodes. No? Ito yung nagkukos ng swelling. Dito na-store yung white blood cell and uh sa kilikili -kili yan dyan no may mga nodes din tayo dyan marami kasi yan eh actually there are hundreds of them oh thousands even of them na mga nodes na ito pero ito yung mga major areas na may mga nodes and then we have the spleen and the work of the spleen is the one that controls o sinasala niya yung mga mga worn out na mga red blood cells bacteria and cell fragments the thymus, no, siya yung kumokontrol ng development ng ating lymph nodes at ng spleen na matatagpuan sa ating upper part ng ating puso, no. This is the where the thymus is. And then we have the tonsils, the lymphoid tissue that protects our body against pathogens through so the food that we, we take in as we eat. And then of course the bone marrow, ito yung part ng ating buto na ang kanyang composition ay mayroon siyang hollow part and then nandoon yung lymphoid tissue na kung saan ay napupudus yung mga white blood cell, the red blood cell, and the platelets na kinakailangan ng ating katawan to protect it from uh, from bleeding. Okay, I'll try to look at the image. Sanapin ko yun na Ayan. No, so ito ay mga nodes Okay, yung, yung tanong mo, Raymar, kanina, armpit, no? may node sa dito. Remark. Okay, so marami siyang nodes. So, oh, with sa groin, yung common na oh, sa paa pag mayroon tayong sugat. And then, and many other parts. No? So, yan yung ating dapat lang natatandaan. No? So, ayun po. To recap, ang lymphatic system natin ay kaakibat kapart siya, kabahagi siya ng ating circulatory system, although not directly involved, pero siyang tagasala ng mga liquid na, na, ano na, na tumataga, tumatagas mula sa ating capillary and then it goes, no? mostly made of the white blood cell at pumupunta siya sa mga mga ano taw sa mga mga nodes na kusang-sa naiimbak and then wherever there is a threat to our health sa pamamagitan ng presence ng mga harmful microorganisms then there it goes no siya yung bumibira sa yung gumagape sa yung tumatalo ng mga microorganisms but in times na hindi na kaya ng ating sariling healing power no na kaloob sa atin ng Diyos na na healing power sa pamamagitan ng mga notes na ito then yun na yung opportunity na kinakailangan nating gawin na pumunta sa ating mga doktor. Okay but other than that kung wala pa yung doktor nandiyan yung ating mga yung lymphatic system na siyang gumagawa ng paraan para kung i-combat talunin ang mga harmful microorganisms na ito. Okay? So proceed na tayo sa next natin na topic which is the nervous system. Okay? So for me this is also an interesting topic Bahaba-haba sang talakay pero maganda yan sa manual kasi ng DOS, medyo naka ano na, siya, ano, naka na yung discussion natin. Okay, so what, it is, what, what is it that first comes into your mind kapag narinig nyo o na-encounter nyo ang word na, words na nervous system? Anybody? Parang parang napanood ko yung sa ano eh yung sa TikTok kamakailan no mayroong nag-comment sabi niya Ah, uh, bakit ka kinakabahan? Ang sagot niya, Sir, kinakabahan ako kasi meron akong nervous system. Tama ba 'yung sagot niya? Ah, Ta tama ba 'yung sagot niya? No? Kasi tinanong <laughs> sa sa TikTok eh, "Si kinakabahan so, so, ka ba?" So, 'yun, hindi ako kinakabahan. Uh, kinakabahan ako. So, bakit ka kinakabahan? Eh kasi may ner nervous system ako. <laughs> okay? So, it makes sense naman, ano? It makes sense. Okay. natin okay? Ano 'yung ating mapupulot? Uh, regarding sa nervous system as ang context is as massage therapists. Okay? So the nervous system, ito 'yon, no? Makikita natin marami siyang mga ano 'yan, no? Uh, mga neurons, no? Uh, ang sabi rito, the human body contains billions, no? Parang cell, no ba? Ang cell ng tao is made of billions and billions of cells no hindi walang makakabilang actually pero ganun kadami ang selula lalo din sa ating nervous system no so it contains billions of nerve cells or the neurons and then over around mga 13 million naman 100 billion pala sa brain no dito sa, sa utak ng tao Yan, no? So, ang ating ang ating brain na ito, so can you see this? Billions, no? Billions of uh, 100 billion even, no? 100 billion ang, ang estimate ng mga mga scientists, yung dami ng mga nerves, no? Sa ating kita. Uh, dami ng mga cells, no? Ang dami ng mga nerve cells or neurons. Okay? Pagdating sa ating spinal column, ito naman ay umaabot sa estimate ng mga mga experts umaabot siya ng 13 million no ito yung spinal cord maya malalaman natin kung ano yung function ng spinal cord sa katawan ng tao okay so so the neurons take out and send out electrical and chemical signals no so mamaya makikita natin saan pumapasok yung neurons no which part of the nervous system papasok siyang okay so ito yon no so the nervous system is the body's information center storage center and control system ibig sabihin siya yung taga sagap ng mga information lahat no both internal and external information sa katawan natin. And then storage, kasi lahat ng nakukuwang information, ini-store niya sa kanyang, yan, dito sa brain, dito. And then, nagbibigay din siya ng mga instructions. No? So the brain here is the one that gives the instructions kung ano ang maging reaction given the stimulus, given the input, no? given the situation. So siya yung nagbibigay ng control. Okay. So ulitin natin ang kanyang function ay mag-collect o mag-gather ng mga information, both the internal and the external information, and dinadala niya ito sa utak ng tao. And then once gathered, no? Ah, uh, pino-process 'yan, no? Pino-process 'yan. And by the way, ang isang paraan ng pag-gather information is yung yung ating um uh, yung ating mata, no? Uh, there are there are many sensors in the main senses in the body siya yung nagagather ng mga information at pinaprocess ng ating utak and pagdating sa ating pus sa ating uh, utak nagkakaroon uli ng effect no nagkakaroon ng effect paano yan so nagre-react yung ating utak nagbibigay sa ng instruction at dito gumagalaw ang ating ang utak natin at nagkakaroon ng effect doon sa pamamagitan ng mga effectors. No? Ito yung nagbibigay ng movement doon sa ating muscles and glands para maibigay yung, yung, yung kakibat na reaksyon. Okay? So the nervous system is also the one that helps think create remember and feel no lahat ng mga bagay that makes kaya nga masasabi natin bakit yung mga tao nyo napaka creative No, bakit ang taon yon nakagagawa na sila ng mga magagaling na mga music? Yung iba naman, 'di ba? Sa ngayon makikita na natin si si Elon Musk, no, yung isa sa pinakamayaman na tao sa mundo. Nakakreate siya ng computer system sa buong mundo, no? Yung Starlink, ika nga, no, nakagagawa siya ng mga mga ano 'yan, mga inventions na kusang na papadala niya yung mga rockets in the sky in the outer space, no? Because kung makikita natin highly complicated yung kanyang brain cells, yung kanyang brain system, yung kanyang nervous system that enables him to produce such kind of magnificent na, na mga, ano na mga inventions. Okay? So ayun po 'yon. And then responsible din na ating nervous system doon sa pagregulate no ng mga mangyayari sa ating katawan, no? Sa pagtibok ng ating puso, no? And then yung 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 temperature natin nireregulate niya, di ba? Kung too much na malamig sa ating environment, nag warm na warm up niya yung ating katawan. Kung too, too much naman ang init ng ating environment, nagpupudus naman siya ng ng sweat, no, ng pawis. These are the functions of the nervous system. Okay? So ito, ah uh, uh, himayin -himay na natin. No? So, in this image, makikita natin yung brain at yung spinal cord. Okay. Yung brain at spinal cord, ito ay bahagi ng ating CNS or the central nervous system. Okay. Ano naman si central nervous system? Tulad na nabanggit natin kanina, si central nervous system sa pamamagitan ng brain, sila yung ito yung pinaka-command and control na bahagi ng ating katawan, no? if you are familiar with the uh, what's going on sa Ukraine, iba sinilusob ng Russia ang Ukraine, no? And then anti-mano defensive ngayon si Ukraine, no? Ipinagtatanggol niya yung sariling bayan niya, the homeland. Ang ating ang kanilang presidente si Zelensky at ang kanyang mga military commander, sila yung nagbibigay ng na instruction paano nila gapiin yung mga invaders, no? So ganun din yung ating central nervous system. Sila yung nagpa-process ng na information, nagpapadala yung kunwari sa field no sa giyera may mga intel sila doon no, may intelligence officers nagbibigay ng mga information pinapadala sa command center pagdating kay command center si command center naman naggumagawa ng strategy no anong gagawin natin given the situation ito yung gagawin natin yung ganun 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 so ganun din sa ating katawan no so the central nervous system is the one that is solely responsible sa lahat ng processing, sa lahat ng mga stories na information and even reaction no na kinakailangan gawin ng katawan ng tao. Okay? So yan, kita natin may dalawang bahagi ng ating nervous system. We have the brain and we have the spinal cord. Okay. So the brain receives the information. Okay, ito yung ngayon, specific function ng ating utak i-process niya yon and then nagpapadala siya ng signal through the uh, through the neurons no na responsible for that no, mamaya pag-usapan natin yung mga neurons na yan no so ayun po okay moving on the spinal cord ito yung spinal cord na ito is large bundle of nerves no nerve fibers connected to the brain. Okay, so ito yung uh, pinaka trunk line no kung kung sa isang building no sa isang opisina mayroon tayong tinatawag na trunk line na kusang lahat ng information pag may tumatawag sa telepono dumadaan yun sa trunk line no. So ito yung pinaka trunk line no. Kung sa opisina ito yung trunk line na kusang dumadalo yung major information. Okay? And uh, to protect this one kung inyong maalaala yung ating uh, skeletal system, dito banda yung spinal column natin, no? Sa bandang loob na dyan, pinuproteksyonan niya yung ating spinal cord. Okay? So, yan. Mayroon ding dalawang bahagi ang nervous system, no? Uh, the, uh, the first part, ang pangalawang bahagi I should say is the peripheral nervous system. Yung unang bahagi is the CNS. Or the central nervous system. The naman is the um, peripheral nervous system. Now, ano ibig ng peripheral nervous system? Tere, ano ibig ng peripheral nervous system? Uh, the peripheral consists of nerves that arise from the CNS and connect to the other parts of the body. Sensory nerves sends messages to the brain and motor. motor nerves carry responses coming from the brain. Okay. Sinakop na ni Tere lahat, no? <laughs> okay. Hindi, tama yon. In other words, the, kung mayroong central at mayroong branches, yung branches na yan, yung tinatawag na peripheral. No? The word periphery means outside. No? Pero connected po siya doon sa pinaka-sentro. So, ito yung, ito yung ating Uh, ang tawag niyan yung ating spinal cord sa gilid niyan dito sa gilid niyan palabas mayroon siyang peripheral nervous system at ang kanyang ginagawa sila na yung mga pinaka persons people on the field no sila tag gather ng mga information okay now si peripheral nervous system meron din siyang branch no meron din siyang dalawang bage Okay? And uh, very interesting. No? Makikita natin dito ngayon, uh, the two parts of the peripheral nervous system or the PNS is the somatic nervous system. Again, ito naman ay SNS, somatic nervous system at si autonomic nervous system. Okay? So, pa-interesting ng pa-interesting yung ating discussion. No? Okay? Let's move on. Okay? So, ayan, laktawan muna natin yung image na yan. Anong ginagawa ni somatic? No? Oh? Masa bumalik. Ayan, si somatic. Anong ginagawa ni somatic? No? So, these are the... Si peripheral kasi meron siyang tinatawag na ano eh no na automat, aut autonomic no autonomic na nervous system. Okay? So ito bahagi ng ating autonomic nervous system Which is the, ayan, okay? Connected siya sa CNS, down to the muscles and the skin. And then, mayroon naman siyang dalawa namang bagi, si somatic, no? Si somatic, mayroon din naman siyang, ito yung na-encounter natin kanina ng na mga words, afferent, saka si efferent, okay? When you encountered the word afferent, ano ibig sabihin ni afferent? Si afferent, if you look here at the image, siya yung nagdadala na information. No? Siya yung nagdadala na information. Afferent means going towards the brain. No? Ganon. Okay? Sinasalat niya yung information, dinadala sa pamamagitan ng mga nerves, no? sensory nerves ng ating skin. Once the brain decides to make an action, dito ngayon, inactivate ng ating brain yung afferent afferent uh, I'm sorry efferent. Pag sinabing efferent, ito naman ay palabas na information. Okay? So are we getting that? Afferent meaning to say papasok na information sa ating utak through the skin, no? And the efferent, ito naman ay instruction coming from the brain towards the muscle to do the necessary action. Okay? So pag sinabi ng ng kunwari halimbawa yung balat natin ay naidikit natin sa mga na, sa plancha, mainit na plancha, di ba? Magbibigay sa ng impulse doon sa ating brain. Oops, mainit na plancha. Okay? Anong sasabihin ngayon ni brain? Pull it out. O utusan yung yung muscle, no? Oops, ayun. Kaya nagkakaroon tayo ng reaction. Okay? So, the only problem happens is Once either way, once ang ating afferent nerve ay hindi gumagana, delikado po yun. No, Ibig sabihin nun, kahit na nakadikit ka na sa hot object, pag hindi gumagana yung ating efferent nerve, ibig sabihin nun, wala lang. No? Nasusunog na yung balat mo, wala lang. Or, other way around, mayroon siyang reaction, ah, mayroon siyang receive na, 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 na impulse coming from the skin, And yet, yung ating efferent nerve hindi functional, 'no? Mabagal, 'no, ganun din. Magkakaroon siya ng burn, 'no, masusunog 'yung diba, balat. Excuse yes. me, sir. 'Di ba pa sir yung merong may ano, yung merong a uh, uh, ano na, yung parang hindi nakakaramdam ng sakit or whatever, yung merong ganong cases eh? O, uh, pamamanhid, 'no? So, I I cannot diba, yung talagang binabar... wala si mararamdaman na sakit. Uh -huh. na nang naman. Mm-hmm. I, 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 cannot exactly remember, pero yun, yun, tama po yun. Meaning to say, hindi na, oh, hindi na gumagana yung mga, yung nervous system ng gano'n, no? Particularly, both either afferent, tsaka yung efferent na mga nerves. No? So yung mga nerves na to very vital ito sa ating katawan. Okay. So, kung mayroon tayong somatic nervous system, ayan, mamaya, ang susunod naman na slide ay mayroon tayong autonomic nervous system. Okay. So ano naman si autonomic nervous system? Ito naman nagre-regulate ng ating wow, no? Nagre-regulate involuntary. Sinabing involuntary, 'di ba? Maraalala ko sinabi ni Tere, involuntary meaning to say walang ano conscious effort, no? Kanina, voluntary 'yon, no? Yung afferent sa afferent voluntary 'yon. Pero the involuntary or the autonomic nervous system, ito naman nagre-regulate ng movement, no, ng physiological processes sa ating katawan, halimbawa, ng ating heart rate, no? So, paano tumitibok ang puso? It's the brain that does the work, but it is the, uh, by by its nature, autonomic yun, automatic siya, no? Siya lang yung, basta lang kung siya lang siyang gumagalaw ng ganon, no? Kaya uh, ang movement niya depende 'yan sa enough na blood na kailangan ng katawan natin na dumaloy, no? Neither too fast, neither too low, no too slow, no. So ganoon. Okay? Siya din ang nagco ng ating pagkakaroon ng <clears throat> 'yan, konektado 'yon sa blood pressure, no? Dapat yung balance yung ating blood pressure, no? Ah, uh, kahapon medyo 'yun nabanggit ni Doc Dane na yung 120 at 120 120 or 80 medyo sa bagong studies medyo magkaiba. Pero ako ang suggestion ko lang let's focus lang pag sinabi kasi nang DS na 120 over 80 igawin lang natin normal. Yun na lang ha. Huwag natin masyado ma-entertain yung ibang idea kasi pagdating sa exam eh, doon magbe-base yung DOH, no? So we stick on the 120 over 80 na ano na blood pressure which is according to DS normal. Okay? And then kinokontrol din niya yung respiration, no? Yung ating paghinga, no? Para sakto lang yung ating paghinga, enough to intake oxygen and enough to remove or to uh, dispel, no? To terminate, to eliminate carbon dioxide. Ganon din yung digestion, yung pagkain natin ng pagkain. At ito naman, yung sinasabi niya rito, sexual arousal. No? Ito yung sexual stimulus. So, yon no, hindi mo naman maram, yon, hindi mo man sinasadya, but given the stimulus, 'di ba, magkakaroon ng reaction yung ating katawan and there goes the sexual uh, arousal na sinasabi. Okay. So, yan lang po ang mga bagay na dapat nating tandaan. ayon, uh, ayun. So, we don't have much time anymore. Pag-usapan sana natin yung respiratory system. Balikan na lang natin, ha? So ano yung tanong natin, if any, regarding sa ating discussion sa lymphatic tsaka sa ating nervous system? Wala na po? So ang critical lang ng lymphatic system, tandaan lang lagi natin, na exam ng DOH, ang gusto nilang malaman is that familiar tayo doon sa mga functions ng different parts and organs ng ating lymphatic system but generally speaking ang lymphatic system ito ay it's storage ng ating mga to the, to the lymph ducts storage ito ng white blood cell that is ready to fight ready to defend the body against harmful microorganisms Pagdating naman kay nervous system, si nervous system naman, siya yung taga-gather information, siya yung taga-store na information, at siya yung nagpa-process na information na yan at gives the, act, the appropriate reaction to a given stimulus. Ibig sabihin nun, sa pamamagitan ng ating uh, nervous system, nagkakaroon ng ano na maging maayos yung ating pangangatawan healthy ito at protected ito sa mga any any organisms, harmful organisms that may try to destroy the system, the human body system. Okay? So, babalik ulit tayo dun sa issue na mahalaga na ang ating katawan alagaan natin, pakainin natin ng masustansyang pagkain, huwag natin pupuyatin ng gusto, bigyan natin ito ng sapat na exercise, at tigit sa lahat, bilang masas therapist, no? Uh, i-encourage natin yung mga tao na magpamasas din sila at especially tayo mga massage therapists no importante na tayo massage regularly upang sa gayon ay manatiling healthy ang ating katawan okay so kung maalala niyo sa ating discussion later on no sa three stages of massage no there are three stages if you remember we have the pre massage massage proper and the post massage sisigoy the post massage Di ba mayroon tayong aftercare? Sa aftercare, doon natin sasabihin sa client natin, Sir, ma'am, para mapanantiri natin na healthy yung ating katawan, I would strongly recommend na magkaroon po kayo ng regular exercise, kumain po kayo ng masustansyang pagkain, magpahinga po kayo ng sapat sa oras, uh, at uh, yun po, upang sa gayon ay mga palagaan ninyo ang iyong pangangatawan. No? Because as massage therapist, part of our duty no based doon sa ating code of ethics part of our duty is to educate the public about the benefit no about the benefit of massage no and also the benefit of having or maintaining a healthy lifestyle no hindi lang tayo nagmamasay para kumita tayo nagmamasay tayo para i-educate din natin yung ating client as part ng ating obligation according sa DOs code of ethics na makikita natin sa Administrative Order 2010-0034 na pangalagaan natin no, uh, at, at i-educate natin yung ating mga kliyente particularly doon sa mga bagay-bagay na mag, makakatulong sa kanila na magkaroon tayo ng healthy, na, na, malusog, na pamumuhay na maging kapakipakinabang sa ating lipunan. Okay? So, do you have last question before we go? Okay, so kung wala na, And then uh, by tomorrow, we will, ay, by tomorrow, today is Friday. Sir, wala tayong quiz ngayon, sir? We're supposed to have our quiz, pero hindi kasi tayo nakapag-lesson ko. Uh, <laughs> hindi tayo nakapag-lesson, pero try ko pa rin i-post yung quiz natin for today. Uh, pwede niyong gawin by tomorrow. sir? Okay, ko lang. Yes, Lloyd. Bukas, ah uh, kailan yung quiz, sir? Mamaya or bukas, sir? Baka bukas, Lloyd, kasi inuna natin yung ating, ano, kasi wala tayong lecture kahapon. Ah, uh, oh, oh. na lang bukas class tenyo. I might be giving 50 items, no, starting tomorrow. And then ah uh, dahan-dahan siguro isasama ko na ibang mga discussion natin para para maging familiar kayo sa mga quizzes, no. Yung mga nagtatanong, sir, paano yung mga hindi namin na take up na quiz? do not worry kasi you'll be encountering that one in the coming weeks. Ah uh, Aabot na tayo ng 100. Per quiz, I will make sure na at least 100 questions yung ating itatanong. Okay? And I hope na maging maganda naman yung inyong performance, no? Yung mga hindi pa naging top 10, i-try nyo pa rin sa top 10, no? Makuha yung top 10 sa ating mga quizzes. Okay? So, wala nang tanong. There will be being none. Maraming maraming salamat sa inyong uh, ano, sa inyong time. And then be ready for the quiz. I'll do it tonight. Gagawin ko ngayong gabi. I'll give it tomorrow. And then tomorrow and Sunday, maging open siya for you to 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 take the quiz. Okay? So Saan so marami. Saan na nito, sir? Remark. Remark, ano Sat yun? Hanggang naman pa kasi Saturday po bukas, hindi pa ako makaka-quiz ah, uh, pwede mong i-take sa Sunday remark? Uh, ah po sige pa uh, yung hindi maka-take sa quiz bukas you can take it on Sunday at mo siguro apa. baka early morning ng Monday ah okay. thank you po sir okay so maraming maraming salamat kire may sasabihin ka pa ala po sir nasabi na po na remark sir kasi busy din po bukas ipasahod eh ah Kaya... uh, okay oo si si KJ KJ may sasabihin ka hindi na kita naririnig KJ Hello, KJ. Are you are you there? Wala, busy si KJ. Si, si Christina Baisauli. T Tina, Tina, how are you? Tina. Okay, busy din si Tina. Si Tiffany. Tiffany? yeah. How are you? Sir. Kumusta yung study mo? Okay naman, sir. Medyo okay naman. busy naman. lang. <laughs> ah, okay. Sige. Alam naman natin yung mga na, natin na mga pag mga mga nanay mostly mga ano yan, no? multitasking lagi. Oh, yeah, yeah, sir. Kasi yung okay. time, the time ng klase natin, it's time ko sa anak ko for call after school. Ah, okay. Anong doon? Bilang nga, anong pati mo sudan doon. Ay lang. Oh, Naunsan naman sudandira dira. Hmm. <laughs> <laughs> okay, sige, maraming salamat at nagugutom na yan kasi, sino'y okay, have a, nice have a nice day, God bless everybody. Thank you, bye -bye. Okay. bye, Bye sir, bye my okay. sir. sir, P.J. salamat, God bless, have a nice weekend, sa lahat. Okay, have nice weekend, have a great weekend, Same here, God bless, God bless. Thank you, sir, thank, thank you. you.